What up, Ichu Boy? At ito na naman, Dugs TV, muling nagbabalik. So, ngayon, pag-uusapan natin ulit, si Makagago. What happened to you, my man? What happened to you? Huh? What happened to Rafi Tulmo and the Lang? You like a puppy, you know? Where's the Makagago? Where's the Makagago out there? Huh? Ito, ano ko lang sa'yo matagal akong nanahimik. So ngayon, nakakita ka na ng katapat mo. Ano ka ngayon, ha? Hindi ka mukhang makagago dun sa napanood ko eh. Mukha kang makatakot. That's why I'm here. To destroy you, makagago. So ano ka ngayon, ha? Ha? You for so far, you're right. Anong mga English mo? Hindi ko maintindihan. Ha? English ka pa? Wala ka naman sa ibang planeta? Ha? Kung nagtagalog ka na lang, di naintindihan pa namin lahat. No? That's why... doon pala sa unang video na panood ko, naliit ka na eh. Ha? Doon pa lang sa tawag pa lang yun ha, naliit ka na. Tapos, dun sa personal, nung pumunta ka na dun sa station, nung nakita na kita, pinakita mo sa buong mundo, naduwag ka. Yung kilala ko pa naman makagago, nambabash na sobra, matapang na sobra, pero ngayon, that's why I'm here. Kung dati makagago, sobrang sakit ng mga pambabash mo sa akin, pero ngayon, buong mundo na ang nagbabash sa'yo. That's why I am. To bash you. Hindi lang ako, buong mundo na. Tapos, ito, kilala pa naman kitang nambabash sa public, matapang magbash sa public. Nakikita ko sa mga newsfeed ko, ang tapang mo. Pero bakit ngayon? Nagpa-public apology. That's why I'm makagago. Tapos ito pa eh. Sinasabi mo pa sa mga fans mo na si Makagago is real talk, my man. Mga kahombre ko, si Makagago is real talk. Tapos pagdating mo dun kay Idol Rafi, ano sinabi mo? Idol Rafi, joke lang yan. Ano yun, Makagago? Sabi mo real talk ka. Ba't ngayon? It's a joke? Tapos sinasabi mo ba yung sa charity? Nagbibigay din ako sa charity, makagago. Pero, yung mga ginagawa kong content, it's so real, makagago. Totoo lahat yung ginagawa kong content. Hindi yung katulad mo. Gumagawa-gawa ka ng kwento. Alam mo na ako ngayon kung gaano mag-revenge si Dugs TV. Makagago. Nagmukha. Sorry, ang daming gat nitong video na to dahil ang dami kong tao eh. So, alam mo na kung paano mag-rebel si Dugs TV, makagago. Kung nasaan ka man ngayon, manahimik ka na, Quiet! Dawu, Clark, Main Gate, SM, Clark, Main Gate, Dawu, Bus Terminal, Dawu, Clark, Main Gate, SM, Clark, Main Gate, Dawu, Bus Terminal, Dawu, Clark, Main Gate, SM, Clark, Main Gate, Dawu, Bus Terminal, Dawu, Clark, Main Gate, SM, Clark, Main Gate, Dawu, Bus Terminal.